Kamusta ka na, kaibigan? Alam mo ba na mayroong Pinoy version ng Facebook? Yep, 100% gawang Pinoy ito. Ipinakikilala ko sa iyo ang Facebook, the only social media that pays. Ang Facebook ay nag-launch noong lang January 2018 at ang founder nito ay si Mr. RJ Gallinero. Ang Facebook ay nakarehistro sa Securities and Exchange Commission at may business permit sa Quezon City. Kaya 100% legit ito. So what is Facebook? Facebook is a combination of three most innovative internet business in the world today: social media, affiliate marketing, and e-commerce system. Social media. Ang Facebook ay kagaya din ng Facebook, Instagram, at Twitter, na kung saan nagagawa nating makakonek sa ibang tao na gumagamit din ng mga social media platform na ito. Ano ang pinagkaiba ni Facebook sa mga ibang social media platform? Facebook is the only social media that pays. Alam mo ba na sa paggamit mo lang ng social media ni Facebook ay pwede kang makahati sa company ads profit nito? Anong ibig sabihin nito? May mga ads agencies na nagbabayad kay Facebook para makapag-advertise sila ng kanilang products dito. Up to 50% ng income na makukuha ni Facebook mula sa mga agencies na ito ay siya namang paghahati-hatian between affiliates na magte-trending ang kanilang post sa social media platform ni Facebook. Tulad na lang na nangyari sa account ni Mr. Logan Cruz ng United Arab Emirates. Hindi niya akalain na magte-trending pala ang kanyang post. Nagulat na lang siya nang may pumasok na 7,423 pesos sa kanyang account. Ito naman ang kinita ni Ms. Ginalyn Enriquez from Hong Kong. Nagkaroon siya ng 928 pesos sa kanyang account dahil lang sa pagpo-post sa kanyang social media account. Wala nang ibang social media ang gumagawa nito. Imaginin mo, nag-post ka lang, binayaran ka na? Affiliate marketing. Affiliate marketing is simply selling other people's product online. Ang Facebook ay may affiliate program na kung saan nagbibigay ito ng opportunity sa mga members na kumita ng komisyon sa pamamagitan ng pagpo-promote o pag-share ng platform na ito sa ibang tao. E-commerce. Familiar ka ba sa Souk.com? How about OLX.ph, Dubizzle, or Craigslist? Ito ang mga uri ng e-commerce website kung saan maaari kang mag-buy and sell ng iba't ibang produkto. Mga produkto tulad ng gadgets, accessories, sasakyan, real estate, at marami pang iba. Kagaya ng mga nabanggit kong e-commerce websites, maaari ka din na mag-buy and sell sa Facebook e-mall. Dito, pwede kang mag-search at bumili ng gusto mong produkto o mag-post ng gusto mong ibenta. Paano kumita kay Facebook? May iba't ibang paraan para kumita kay Facebook. At ito ang mga sumusunod. Ways of earnings. Sign-in rewards. Sa pag-sign up mo pa lang kay Facebook, makakatanggap ka na agad ng 300 pesos sa iyong Facebook wallet. Log-in rewards. Dito, kikita ka ng 200 pesos per day sa loob ng 6 na araw for a total of 1,200 pesos by simply logging in and logging out of your affiliate dashboard. Paalala, ang login rewards ay for 6 days lang. Hindi ka natatanggap ng reward na ito after 6 days. Direct referral commission. Nabanggit ko kanina na si Facebook ay may affiliate program. Tama? Ang bawat member na mag-activate ng kanilang account ay bibigyan ng tinatawag na affiliate link, kung saan ito ang gagamitin nila para makapagpa-register sila ng ibang tao na gustong maging affiliate or business partner ni Facebook. Kung ikaw ay isa ng active member at nakapagpa-activate ka ng account through your referral link, kikita ka dito ng 100 pesos. Walang limit ito, kaya the more na may nagsasign up under your referral link, the more earnings you will receive. Ang income plan ni Facebook ay gumagamit ng binary system, kung saan meron kang 2 sets of business group. Ito ang iyong left business group at right business group. Ganito ang illustration ng dalawang business group na binabanggit ko sa iyo. Kapag may i-activate kang member, mamimili ka kung saan mo sila gustong ilagay. Maaaring sa left side or sa right side. Kung sakaling nagawa mong lagyang pareho ang left and right business group mo, katulad ng illustration sa taas, magkakaroon ka ng match. At ang kikitain mo sa bawat match ay 100 pesos. Ibig sabihin, sa tuwing may pumapasok sa left and right business group mo, nagkakaroon ka ng match, which means kikita ka ng 100 pesos sa bawat match na ito. Paalala, ang maximum pairs or matches na babayaran lamang sa loob ng isang araw ay 40 pairs. Ang mga sasobra dito ay sa company na mapupunta. Ito ang tinatawag na flash out. Leveling commission. Habang lumalago ang iyong grupo, parami ng parami ang iyong level.
Sa bawat level ay kikita ka ng 400 pesos kung may nakita ang system na isang match. Gaya ng illustration sa taas, may nakitang isang match sa level 1 at sa level 2, kaya kumita ng tig 400 pesos sa mga level na ito. Kaya bukod sa matching commission, may additional leveling commission ka pa na makakadagdag palalo sa iyong income. Paalala, ang leveling commission ay hanggang 10th level lang. Ibig sabihin, hindi ka nababayaran sa ika-11th level onwards. E-loading. Gusto mo bang magkaroon ng sarili mong e-loading business? Meron din si Facebook niyan. Hindi mo na kailangan na mag-activate ng SIM card para lang makapagpa-load. Ang kailangan mo lang ay mobile phone, laptop or PC at internet. Ang ganda, di ba? Kailangan mo na lang i-activate ang iyong account para makasali ka sa affiliate program nito ni Facebook. Kailangan mo lang mag-purchase ng activation code sa halagang 1,000 pesos. One-time activation lang to, kaibigan. Kaya ano pang hinihintay mo? I-click mo lang ang link sa ibaba ng video na ito at mag-register ka for free. O balikan mo ang taong nag-introduce sa'yo sa Facebook at mag-sign up ka under his or her referral link. Happy earnings!